So, what's up mga kamakers? Welcome na naman sa ating panibagong video. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sounds effect sa YouTube. Pero bago natin simulan, huwag niyong kalimutan is-like, i-share, at ang notification bell, at mag-subscribe para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Pero, simulan na natin! Kumuha lang ako ng isa pang phone para sa pagtuturo natin. Ngayon, sisimulan na natin kung paano mag-download ng sounds effect sa YouTube. Okay, start na tayo. So, yan. Start na tayo mga kamakers. Una, pupunta ka kay Google. Click mo ang Google. Wow, si Kuya Will. At search mo ang YouTube to MP3. Yan, naka-ready na. At lalabas ang YouTube to MP3 converter. Click mo lang siya. Pag lumabas na yan, yan, pupunta na tayo kay YouTube. YouTube. Yan. Ang lakas ng internet natin. Wow, si Jolina. And search natin ang horn sounds effect. Yan, pwede na yan. Horn sounds effect, non-copyright. Yan, make sure non-copyright ang kukuha ninyo para hindi tayo magka-problema. Yan. Example natin. Yan. Air horn. Yan, gusto niyo yan, di ba? Ganda-ganda sa mga editing yan. Ipindutin nyo lang ang share and click the copy link and lalabas yan dito sa baba. Kung copy na siya, babalik tayo kay Google. Yan. At press nyo lang ang convert and paste. Yan. Gano'n siya. Pag audio lang, kailangan MP3 ang pipindutin nyo. Ayan. MP3. Convert nyo siya. Ayan. Allow natin siya. And download. Ayan, nagda-download na. Okay na. Tapos pupunta tayo sa, automatic yan, pupunta yan doon sa ating music. Balik tayo sa ating music. Ito yung aking ginagamit na apps para mag-edit ng saan na yun? Ginagamit nating apps sa pag-edit ng video. Yan. KineMaster. Sample tayo ng remind me later muna, baby. Cancel muna. Yan. Click natin siya. And pang YouTube 16 9 and testing tayo ng ito. Testing natin yan. Yan siya. Try tayo. Audio. Yan. Ito yung natin. Copy natin. And play. So guys, alam niyo na. Subscribe na lang. Tapos share and like and leave the comment para maging updated kayo sa lahat ng mga gagawin kong video. Salamat guys and ingat kayo lagi.